May mga bagay-bagay na hindi natin naintindihan ng lubos. Mga bagay, uuri, na hindi rin napapabilang sa ating ginagalawan. Nagkukubli sila sa dilim at walang hanggang saan sinukob. Mga alagad ng kasamaan, nagmamatyag at kalaunan maghahayag ng kanilang mga sarili. Mga bagay na umiiral sa walang muwang na kaisipan ng sangkatauhan na magiging isang bangungot. Halika't samahan niyo ko sa mundo ng karimlan. Maligayang pagbabalik. Halina tungayan natin ang isang kwento ng binatang lalaki na si Jacob na naatasang magbantay sa puntod ng kanyang lola sa masukal na gubat. Kamakailan lamang ay namatayan si Jacob ng kanyang lola sa katandaan. Ilang araw na nakakaraan. Habang nagpupuyat, tinipon ng tiyuhin ni Jacob na si Gabriel ang pamilya para sabihin sa kanila na gusto ni lola na may libing sa maliit na sementeryo malapit sa kanyang tahanan kung saan inilibing din si lolo. Walang nakitang issue si Jacob dito, bagaman sa di malamang dahilan ay mukhang nag-alala si Tio Gabriel. Nang tanongin ng pamilya kung ano ang problema, sinabi ni Tio Gabriel sa lahat na may mga usap-usapan sa nakalipas na ilang taon na ang mga namatay kamakailan sa lugar ay tila hinukay at pinagnakawan ang kanilang mga libingan. At ang mga bangkay sa loob ng mga puntod ay parang pinagpiestahan dahil napapaligiran ng gubat ang lugar. Inakala na lamang ng mga otoridad na ang mga ligaw na aso ang may pananagutan sa mga insidente. Ngunit naniniwala si Tio Gabriel na iba ang salarin. Namutla si Jacob nang marinig na naniniwala ang kanyang tiyuhin na isang ebwa ang may pananagutan sa mga pangyayari. Dahil ang huling gustong makita ni Tio Gabriel ay mabigyan ng magandang libing si lola, nakaisip siya ng plano. Sinabi niya sa lahat na dapat silang magpalitan sa pagbabantay sa puntod ni lola upang matiyak na hindi kakainin ng isang ebwa ang kanyang bangkay. Babantayan nila ito ng 9 na gabi matapos itong mailibing. Dahil sa ganung katagal ay mawawala ng interes ang isang ebwa dahil malayo sa lungsod ang sementeryo kung saan planong ilibing si lola. Kaya karamihan sa pamilya ay hindi makakasama sa pagbabantay sa libingan. Ang ilan ay masyadong abala habang ang iba ay nakatira sa iba't ibang isla. Ang mga magulang ni Jacob ay di mabuti ang kalusugan upang makibahagi sa plano. Dahil sa lahat ng mga isyong ito, kakaunti lamang ng mga miyembro ng pamilya ang maaaring magbantay sa libingan ni lola. Kahit na ang ilan sa kanila ay hindi naniniwala sa mga aswang, alam nilang lahat kung gaano ito kahalaga kay Tio Gabriel at sa iba pa sa pamilya. Dahil ang lahat ay may iba't ibang oras ng trabaho at ang katotohanan ay hindi sapat ang mga ito. Ang ilan sa pamilya ay maaring manatili sa sementeryo ng mag-isa o gumawa ng higit pa sa isang gabi. Nagpasya si Tio Gabriel na bantayan ang puntod ni lola. Sa una at kalawang gabi, si Tita Ida ay magbabantay sa 3 gabi. Ang pinsan na si Jose ay sa 4 na gabi. Ang magpinsan na si Ignacio at si Tita Mary ay sa 5 gabi. Kasama ni Ignacio na babalik din para magbantay sa 6 na gabi. Si Tio Conrad ay sa 7 at 8 gabi. Ang hindi ay mananatili mag-isa magdamag sa isang sementeryong malapit sa gubat. Ito'y hindi nakakatakot para kay Jacob, pero dahil ayaw niyang mabigo ang kanyang pamilya, pumayag siyang magbantay sa 9 na araw na huling gabi.
Pagkatapos ng libing, ang lahat ng miyembro ng pamilya ay umuwi na. Si Tio Gabriel lang ang naiwan para bantayan ang puntod ni Lola sa una at sa ikalawang gabi. Nang lumipas ang unang gabi, tinawagan ni Tio Gabriel ang iba para sabihin sa kanila na walang nangyari at wala siyang narinig o nakitang kahina-hinala. Nang lumipas ang ikalawang gabi, tinawag muli ni Tio Gabriel ang lahat para sabihin sa kanila ang parehong bagay. Ngunit dahil lang sa walang nangyari, hindi ibig sabihin na dapat na silang lahat ay magpabaya. Sinabihan ni Tio Gabriel ang iba na siguraduhin magdala ng maraming bawang, asin, mga gamit na nabasbasan ng pare tulad ng rosaryo at bote ng lana, dahil iyon ang mga bagay na nakakatulong sa pag-iwas ng mga aswang. Sinabi rin niya sa kanila na tiyaking huwag mapundi ang apoy sa buong magdapag, sapagkat mas gusto ng isang ebwa ang patay na tao. Datapwat hindi ito nangangahulugan na hindi nila gustong kumain ng buhay na tao. Hindi na gumaan ang pakiramdam ni Jacob nang marinig iyon. Pagkatapos ng ikatlong gabi, tinawagan ni Tia Ida ang iba para sabihin sa kanila na maliban sa pagiging hindi komportable at nakakainip na magpalipas ng gabi sa isang sementeryo, wala rin siyang nakita. Nang marinig iyon, nagsimula mag-isip si Jacob kung nag-aalala ba siya sa wala. Nang lumipas ang ikaapat na gabi, tumawag din ang pinsan niyang si Jose. Kahit na wala rin siyang nakita, gayon pa man, may narinig siyang ingay sa di kalayuan ng gubat. Matapos marinig yun ni Jose, medyo nag-alala si Jacob. Ngunit ginawa niya ang lahat upang ipagpatuloy ang kanyang araw. Nang sumapit ang kalimang gabi, tumawag din ang pinsan na si Ignacio. Ipinaalam niya sa kanila na kahit sila ni Tita Mary ay walang nakita, pero may narinig din sila. Ngunit sa pagkakataong ito, ang mga kakaibang ingay ay maririnig sa gubat na nakapaligid sa kanila. Wala siyang ideya kung ano ang sanhi ng ingay. Ngunit dahil nag-aalala sila sa kanilang kaligtasan, tiniyak nilang depensa ng kanilang mga sarili ng mga sulo. Handang gamitin ang mga ito bilang proteksyon. Ngunit walang mangyayari. Lalo lang nag-alala si Jacob nang marinig iyon. Nagiging mas mahirap panatilihin ang kanyang konsentrasyon sa trabaho. Lilipas na ika-6 na gabi at muling tatawagin ni Ignacio ang lahat. Pero parang nanginginig ang tono ng boses niya. Sinabi ni Ignacio sa lahat na kahit wala siyang nakikita, bagamat mas madalas at mas malakas ang ingay sa gubat. Sinabi niya sa lahat na parang palapit na palapit ang mga ingay nitong mga nakaraang gabi. Pakiramdam ni Ignacio ay parang may sumusubok sa kanya. Ngunit tulad na nakaraang gabi, maliban sa mga ingay, walang mangyayari. Nang marinig ito, nagsimulang makaramdam ng takot si Jacob. Ginawa niya ang lahat para makapag-focus sa trabaho, ngunit hindi niya maiwasang mag-alala. Para bang sa paglipas ng mga araw ay lalong tumitindi ang mga pangyayari sa sementeryo. Kinatatakutan ni Jacob ang araw na siya naman ang magpapalipas ng gabi at magbabantay sa puntod ng kanyang lola. Gayunpaman, si Tio Conrad ay isang taong hindi naniniwala sa mga aswang o paranormal. Akala niya ay tinatakot lang ng lahat ang kanilang mga sarili, at ang lahat ng ito ay pag-aaksaya lamang ng oras. Nakapagtataka na matapos ang 7th gabi, tumawag si Tio Conrad para sabihin sa lahat na walang nangyari, walang ingay o nakikitang kahit ano. At pagkatapos ng 8th gabi, tumawag muli si Tio Conrad para ipaalam muli sa lahat
na walang nangyari. Wala siyang narinig o nakitang kakaiba. Nagulat si Jacob at medyo nakahinga. Siguro nga tama si Tio Conrad. Naisip ni Jacob, baka tinatakot lang nilang lahat ang kanilang mga sarili. Datatwat, nakaramdam pa rin ng takot si Jacob. Siya na ang magpapalipas ng gabi sa sementeryo. Kumuha si Jacob ng pagkain at mga gamit bago lumabas ng pinto para sa mahabang biyahe. Gayunpaman, pagdating sa sementeryo, nang makalipas ang ilang oras, nagulat si Jacob nang makita nandun pa rin ang kanyang tiyo. Napansin niyang seryoso ang mukha ng tiyuhin, ngunit bago pa makapagtanong si Jacob kung ano ang nangyayari, nagsimula magsalita ang kanyang Tio Conrad. Kinuwento ni Conrad kay Jacob ang totoong nangyari nitong nakaraang 2 gabi. Noong ikapito ng gabi, nagsimula na talaga siyang makarinig ng mga ingay sa paligid ng gubat. Pero nung akala niya tapos na, bigla siyang may nakita sa di kalayuan. Sinabi ni Uncle Conrad kay Jacob na naitaboy niya ito gamit ang isang sulot at wala na siyang narinig o nakita ang kahit ano sa buong magdamag. Sinabi ni Uncle Conrad kay Jacob na nang sumikat na ang araw, bumalik siya sa lungsod para kunin ang kanyang baril. At nang sumapit ang sumunod na gabi, naghintay siya, handang gamitin ito kung muling magpakita ang nilalang. Nang lumipas ang ilang oras na walang nangyayari, naisip niya na kaya niyang takutin ang nilalang. Ngunit sa sandaling nalingat siya sa pagbabantay, doon na niya muling narinig ang ingay. At katulad noong nakaraang gabi, nakita niya ang hubis ng isang bagay sa gubat. Nagniningning ang mga mata nito dahil sa liwanag ng buwan. Sinubukan daw niyang sigawan ulit ito para umalis. Ngunit sa pagkakataong ito, nagsimulang umuulang nilalang. Sa pagkakalang wala siyang pagpipilian, binaril niya ito ng maraming beses. Naririnig niya ang nilalang na humiyaw sa sakit na tumakbo palayo. Sinabi ni Tio Conrad kay Jacob na sinundan niya ang bakas ng dugo sa gubat. Ngunit ang bakas ng dugo ay tuluyang nahinto sa gilid ng isang mataas na bangin. Kung ano man iyon, malamang na bumagsak na ito sa kamatayan. Gayunpaman, hindi iyon nagbigay ng kalinawan kay Jacob. Sa kabila nito, siya ay natakot. Tinanong ni Jacob ang kanyang tiyuhin kung bakit siya ay nagsisinungaling sa tawag. Sinabi sa kanya ni Conrad dahil alam niyang hindi darating si Jacob kapag sinabi niya ang totoo. Sinabi niya kay Jacob na kahit sobrang dilim pa, talagang nakita niya iyon. Malamang ay ligaw na aso iyon. Isang malaking ligaw na aso. Inabot niya kay Jacob ang baril at nagsasabi sa kanya na siguraduhin manatili sa lahat ng oras. Tumanggi si Jacob at sinabi sa kanyang tiyuhin na ayaw niyang manatili. Ngunit sinabi sa kanya ng kanyang tiyuhin na kailangan niyang gawin ang kanyang bahagi. Napasigaw si Jacob at sinabi sa kanyang tiyuhin na hindi siya makapaniwala na gusto nitong manatili at posibleng kailanganin pang harapin ang isang ebwa. Ngunit ang tiyuhin ni Jacob ay sumigaw pabalik. Sinabi sa kanya na walang ebwa at hindi alintana kung ano ito dahil sa dami ng dugo na nawala. At ang katotohanan na nahulog ito sa isang bangin, malamang napatay na ito. Patuloy na sabi ni Conrad. Ngunit halos tunog na parang kahit si Tio Conrad ay hindi masyadong sigurado sa kanyang sarili. Nakiusap si Jacob sa kanyang tiyuhin na manatili sa kanya magdamag.
Ngunit si Tio Conrad ay nagpahinga na napakaraming araw at nagkaproblema na sa kanyang amo. Gayunpaman, upang makatulong sa pagpapagaan sa isip ni Jacob, sinabi sa kanya ng kanyang tiyuhin na binayaran niya ang isang lokal na batang lalaki upang manatili sa kanya na magdamag sa sementeryo. Sa kabila ng katotohanan na siya'y takot, nagpasya si Jacob na gawin ang kanyang bahagi sa pagbabantay sa puntod ng kanyang lola. Alam niyang hindi siya mapapatawad ng kanyang pamilya kapag may nangyari sa puntod nito. Umaasa lang si Jacob na talagang pinatay ng kanyang Tio Conrad ang kung ano man ang maaligid sa sementeryo noong ika-8 gabi. Matapos magatubili na pumayag na manatili, sa kalaunan ay pinapanood ni Jacob ang kanyang tiyuhin na paalis. Hindi nagtagal, isang lokal na batang lalaki na nagngangalang Benji ang sumama kay Jacob sa sementeryo. Matapos tulungan ni Jacob na magtayo ng tolda at magapoy, sila ay magsisimulang magpalipas ng mga oras sa pamamagitan ng pag-uusap at pagkain. Kahit na puno pa rin siya ng takot at pag-aalala, ang pakikipag-usap kay Benji at pagkain ay nakatulong kay Jacob na maalis sa isip niya ang mga bagay-bagay. Habang lumilipas sa mga oras, mas lalong kinimbinsi ni Jacob ang sarili na baka tama ang kanyang tiyuhin. Nagtataka, tinanong ni Jacob si Benji tungkol sa lugar. Sumagot si Benji sa pagsasabing bagamat minsan nakakarinig siya ng mga kakaibang nangyayari sa lugar, hindi pa siya nakakita ng kahit ano. Habang patuloy nakikipag-usap si Jacob kay Benji, sadyang nakakapayapa at nakakawalang pag-aalala. Malaki rin na naitulong ng ilang lata ng beer na dala niya. At bago pa nila namalayan, gabi na pala, nagsimula na mabilis na tumakbo ang oras. Nang walang nangyari, mistulang kalmado si Jacob ng mga oras na yun sa pag-inom ng ilang lata ng beer. Gayunpaman, biglang tinawag ng kalikasan si Jacob. Sinabihan niya si Benji na magbantay at kailangan nitong umihi. Kahit na medyo nag-aalala siyang gawin yun, naglakad si Jacob papunta sa isang puno na sapat na ang layo para makaihi. Habang umiihi, ginawa ni Jacob ang lahat ng kanyang makakaya upang manatiling alerto habang ginagamit niya ang kanyang flashlight upang tignan ang kanyang paligid. Nang habang si Jacob ay patapos na, napasigaw si Jacob sa takot habang nagsisimula siyang tumakbo pabalik sa sementeryo. Sinigawan ni Jacob si Benji na ilabas ang baril. Walang pag-alinlangan, kinuha ni Benji ang baril sa ibabaw ng bag. Ngunit bago pa makabalik si Jacob sa sementeryo, tumalo ng ebwa sa kanyang harapan, nakaharang sa kanyang dinadaanan. Malapitan ito na makita ni Jacob ang ebwa ng harap-harapan. Gustong sumigaw ni Jacob, pero sa sobrang takot niya ay hindi niya magawa ito. Walang babala, biglang nakarinig si Jacob ng putok ng baril. Ang ebwa ay sumisigaw sa matinding sakit habang nagsisimula itong tamaan ng mga bala. Tumalon si Jacob papunta sa kanyang daraanan at dumasdos para makailag. Habang tumingala si Jacob mula sa lupa, nakita niya si Benji na nagpapaputok ng baril habang ang ebwa ay tumatakbo pabalik sa gubat. Gayunpaman, pagkatapos gamitin ang lahat ng mga bala, biglang nataranta si Benji at tumakbo sa kabilang direksyon. Sumisigaw si Jacob na hintayin siya habang siya ay bumabangon. Pero hindi tumigil si Benji sa pagtakbo. Sinubukan siyang maabutan ni Jacob, ngunit bago niya namalayan, muling lumitaw ang ebwa mula sa gubat sa kanyang harapan.
Muli nakita ni Jacob ang kanyang sarili na nakatingin mismo sa Ebwa. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, si Jacob ay masyadong nalamig sa takot. Napaluhod ito at napayuko. Nakatingin sa lupa, nagsimulang umiyak si Jacob nang marinig niya ang Ebwa na dahan-dahang gumagapang patungo sa kanya. Papalapit ng papalapit, umuungol ito. Ngunit ng 1 pulgada na lang layo ng Ebwa, sa halip na sunggaban si Jacob, ay patuloy lang itong gumapang palayo. Nagtaka si Jacob. Ngunit nananatili siya sa parehong sitwasyon. Ayaw kumilos o gumawa ng anumang bagay na maaaring magbago ng isip ng Ebwa. Pagkaraan ng ilang sandali, hindi niya alam kung gaano katagal ang lumipas. Ang alam niya ay sa kalaunan ay nagsisimula na niyang marinig ang Ebwa na kumakain na di alam kung ano. Si Jacob ay nagsimulang umiyak na pagtantong nabigo niya ang kanyang lola at pamilya. Naisip na lang niya ang hindi makadiyos na paraan ng pagkain ng Ebwa sa bangkay ng kanyang lola. Ngunit gaano man kakilakilabot ang sitwasyon, gumaan ang loob ni Jacob na talagang mas gusto ng Ebwa na kainin ang mga patay. Sa pag-aakalang ito na ang pinakamagandang pagkakataon para makatakas, dahan-dahan bumangon si Jacob. Pero bago pa man siya makatakas, ay hindi niya mapigilang lumingon sa likod para masiguradong hindi siya mapapansin ng Ebwa. Gayunpaman, hindi siya handa sa kanyang makikita. Nakakakilabot man talaguin na makita ang bangkay ng kanyang lola na kinakain ng isang Ebwa. Mas malala pa ang nakita ni Jacob. Sa Pilipinas, kilala ang Ebwa bilang pinakamalaki sa mga aswang, isang nilalang na nababalutan ng balahibo at kasing laki ng bakulaw. Nakatira sila sa gubat at lumalabas sa gabi, nag-aabang ng bagong ililibing ng mga bangkay para makain. Meron silang matatalas ng ngipin, pangamoy at kuko na ginagamit nila sa pagkain. Kung sakaling makatagpo ka nito, ay maliit lang yung tsansang mabuhay. Kaya mag-ingat sa bangis ng isang Ebwa.